everyone! Welcome back to my channel! So, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo na nandito na naman kami ngayon sa Bicol after 3 buwan yata. So yun na nga po, maaga ang aming flight today, I mean this time, dahil nagtipid kami ngayon. Madaling araw po kami bumiyahe, earliest trip. Okay, but then we are so excited because it's the first time that we were able to come here at Bicol International Airport. See, napakaganda na ng Bicol, ano? Hindi na kailangang magpunta ng Maynila bago pumunta na rin ng bansa. So dito sa Bicol International Airport, kahit saan ka patungo, kapag sasakay ka ng aeroplano, you can do it here. So yan po ang entrance. That's the majestic Mayon volcano. Wow, ganda ng air. Nandito na ang mga tao na natutuwa sa bagong airport ng. So, lapitan natin. Pasok tayo ng konti. Actually, hindi pa pala tapos dito sa gilid. Ginagawa pa. So, yan po nakalagay. Dagos po. In Tagalog, in Filipino, it means pasok po. Welcome. In English, welcome. Paglaban. So, yan ang Bicol, di ba? So, that's it for today's video. Bye!